Arestado sa entrapment operation ang tatlong scalper na nagbebenta ng tiket para sa Game 6 ng PBA Finals mamayang hapon. Na-recover sa mga suspect ang nasa 50 tiket ng PBA Commissioner's Cup na nagkakahalaga ng higit 10,000 piso. Nagbabalik sa Headline Pilipinas si Karen De Guzman. Sold out na ang mga tiket para sa PBA Finals Game 6 mamayang hapon. Pero maraming fans ang naglabas ng kanilang hiniing sa social media. Naglipa na kasi ang mga scalper online at binibenta nila ang mga tiket sa sobrang mahal na presyo. Kaya naman dumulog ang pamunuan ng Philippine Basketball Association sa Quezon City Police District upang masawata ang mga iligal na nagbebenta ng tiket. Madami mga fans ang nagreklamo nga din sa online selling. So, humingi ako ng tulong kay General Torres sa QCPD para ma-entrap yung mga nasa online selling. Para sa mga fans din natin to. Ang upper box seat na 230 pesos ang halaga ay binibenta ng mga scalpers sa presyong 500 hanggang 1,000 pesos. Habang ang patron seat ticket na 650 ang presyo, binibenta nila sa halagang 2,800 pesos. Nagsagawa kahapon ng entrapment operation ang QCPD sa bisinidad ng Araneta Center sa Cubao. Nagpanggap na buyer ng PBA ticket ang operatiba at dito na naaresto ang tatlong scalper. Kung saan na-recover sa kanila ang 50 pirasong tiket ng PBA Commissioner's Cup na nagkakahalaga ng 11,500 pesos. Dahil mataas ang demand, ang mga enterprising na mga kababayan natin, namimili na ng bultuhan at tapos binibenta uli at a higher price, which is illegal. Huwag na silang mag-attempt na magbenta dahil baka mamaya ang mabentahan nila ay undercover policemen na. Eh, sayang ang lahat ng kanilang pinaghirapan kung sila ay magmumulta din lang. Mahaharap ang tatlo sa paglabag sa City Ordinance SP2744 o anti-scalping na may kaukulang multa na 5,000 piso. Kung mahuhuli ulit sa parehong violation, otomatiko na itong pagmumultahin at makukulong ng 1 taon. Samantala, nakasaad din sa ordinansa na ang taong bibili sa mga scalper ay haharap din sa parehong multa. Kaya patuloy ang paalala ng mga otoridad na huwag tangkilikin ang ganitong gawain at agad isumbong ang mga iligal na nagbebenta ng tiket. Para sa Headline Pilipinas, Karen De Guzman, ABS-CBN News.